Ano ba? Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan, mga kagamba, pumunta rito si Jerome, bumili ng gagamba, oh. Salamat Tatay Mendo ah. Shoutout pala sa misis ko. Love you. Ayan, sino ba siya? Sa dalawa kong anak na makulit. Ayun, banggitin mo yung mga pangalan nila. Ay, Cyrus and Hilary. Tsaka sa utol ko, si Roger. Yung misis mo, anong pangalan? Jessa Jean. Ayun, no? Shoutout sa inyo lahat, ha? Ayan, shoutout sa inyo lahat. Okay. Thank you. Ayun, mga kagamba, magandang araw ulit. Welcome back to my channel. Sa lahat ng mga natin, mga masugid natin, mga manonood, saka mga subscriber, mga kagamba abroad, shout out sa inyong lahat. Ingat kayo lagi diyan, mga kagamba. Shout out muna kay Renji Wu Habulin. Yan. Joyce Mio, Rexer Katapang or Rex C. Lopez ng Valenzuela, si Kabagting. Yan, si Rocky Rap ng Bigan Ilocosur, si Yellow Botor, si Jaswan Alvarez, Kian Ezekiel Gaming, Senador Antipala from Caloocan, Elma Molina, Joshua Calvario Laksikan, Bjorn Dawal from Cagayan de Oro City, Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Brian Villarta, Buknoy Robio, Shane Third Kunsaga, saka si Jan Patrick Pineda. Yan, mga gamba. Shoutout sa inyong lahat. Paglalabanin tayo, mga gamba. Ay, yung picture, yung unang laban yan. Isa siyang Sarinto at saka isang Brown. Mga gamba. Ito yung Sarinto. Ayan. Kita nyo? Ayan, Sarinto siya. Lalabas ko rin yung Brown. Ang gaganda ng sukat niya, kahit Tagalog, maganda pa rin ang sukat. Ayan, paglabanin na natin, mga kagamba. Harap, yan. Naku, kumatgat siya sa stick ko. Ayan, iba yung kinakagat niya kasi. Ayan, tinira siya sa puwit. Mabilis ang pangyayari, mga kagamba. Ayan, gusto pa kumagat, wala na. Paano kumagat sa stick? Binilod na, wala na. Ang bilis. Ayun, talo yung Brown, mga gamba. So, next fight tayo, next fight tayo. Ang bilis ang pangyayari. Nanalo yung Sarinto. So, ayan yung picture. Isang tala at ayan. Tala yung mga gamba. Ayan. So, ilabas natin yung kalaban niya. Sarinto yung kalaban, mga kagamba. Kamukha nung kanina. Ayan. Sarinto. Ayan. Ayan. Kita nyo? Okay, sige. Pakawalan na natin, ha. Mabuti, ha. Isang tala at saka isang Sarinto. Yan. Aba, naglampasan pa. Wala pa. Oh, naku, ano bang ginawa nito? Parehas din nangyari kanina. Ay, naku, sa stick kumakagat. Ano ba itong mga to? Hindi humarap pinabayaan niya yung likod niya Gumanon lang siya Akala niya mapipitik siguro niya, hindi siya tutuhanin Ayan wala na. Nadali yung yung Sarinto. Nako.
Wala na, hindi na siya nakagalaw. Gumanon siya kasi, akala niya madadali niyang patalikod. O, nakawala na siya, o. Pilit siyang kumakawala, o. Wala na, nadali na sa nguso. Hindi na siya makakakagat. Okay, tapos kagamba. Next fight tayo. Naloko na to. Next fight tayo kagad. Ayan, yung huli nating laban mga kagamba, yung namumula. Halos hawig na namumula ito isa, yung isa brown naman. Ito, ayan o. Na brown siya na, yung parang dark na namumula siya. Ayan o. Ayan. Kunin ko yung isa. Ito naman yung isa brown. Ayan. Ayan, magkaiba naman ko ay mga kagamba. Ayan. Kitang-kita naman. So, pakawalan na natin, ha. Umiipot pa, o. Pakawalan na natin. Ayan. Ayan. O, magharap kayong parehas, ha. Yan na. Oops. Naku. At ulit. Nadali na. Magaling tong dark. Itong medyo namumula ang magaling. Bilis. Lumalaban pa. Lumalaban pa. Sige. Sige. Lumalaban pa. Lumalaban pa. Lumalaban pa. Sige. Aha. Nahulog siya. Ayan. Magharap pa ulit. Lalaban pa siya. Nako. Nakuha isang paa mga kagamba. Ayan. Kaya pala hindi niya masakmal. Pala nabitawan. Tanggalin natin. Tanggalin natin isang paa. Ayun. Nakuha isang paa. Kaya pala hindi na niya matakba. Kaya pala nakakalas siya. Wala, hindi niya nahabol. Tignan natin kung madadakma pa niya ulit mga gamba. Pero talo na yung yung light brown. Ito yung namumulang nanalo. Pati ulog to sigurado. Hindi, ito lang. Uy! Kumagat! Kumagat siya! Walapan pa! Sige. Lumalaban pa rin kahit natanggalan ng paa. Papatay ka. Ayun, tumalikod siya. Hindi pa rin. Hindi pa rin bumibigay. Kumagat pa. Lamang mabibinom na itong pula na to. Ang tindi ng laban na to. Nagpapakalatag na sapos na sa ilalim. Okay. Panalo itong namumula mga kasi ilang beses nalaglag ito. So yun, hanggang dito na lang mga kagamba. Sana nasiyahan kayo sa ipinakitang laro ng mga alaga natin. At Tagalog lang ito mga kagamba. Wala pa mas bati rito. Mas bati tayo pero hindi pa natin iminamatch. So baka susunod na araw may samon na tayo mga kagamba. At tayo lumakad yung mga bata natin doon. Pagkatapos ng bagyo siguro na to. Okay, so hanggang dito na lang. Sisilid ko na. Yun. So yung mga magpapa-shoutout mga kagamba, comment lang kayo dyan. Sabihin nyo kung taga saan kayo para malaman kung ikaw yung nagpa-shoutout na yun. Okay. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita sa video.
like and share po. Bye!